Now, let's do age problems. At marami ito post galing kay Ma'am Con, pero ito yung mismong sagutan natin. Kasi yung isa pang age problem niya, mga age problems, meron ng post si Sir Nathaniel. At ito ay may mga detalye na siya. At matagal na kasing post niya to. 2019 pa, meron na siyang napaka-detalyeng solutions sa lahat ng mga age problems na to hanggang saan ba to? Hanggang 10. As in, marami to. Hanapin nyo na lang dito sa Philippine Civil Service Review for All. So anyway, sa video ito, ang sasagutan natin ay yung mismong isang post. Ito siya. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Okay. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin. At ito namang Philippine Civil Service Review for All. Ito yung FB group kung saan pwede kayong pumunta sa mismong files ng grupong ito para agad-agad nyo ma-download yung lahat ng mga libreng printable na reviewers. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi kong tinatambayan. Punta rin kayo sa mga files ng grupong ito para ma-download nyo agad-agad yung mga libreng printable na reviewers. At ito naman yung iba pang mga FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, direkta na tayo sa unang tanong. A is now 34 years old and B is 4 years old. In how many years will A be twice as old as B? Or half sa age ni A ay yun yung age ni B. Let A na yung nandyan. So si A at saka si B. Si A ay 34 years old now. Tapos si B naman ay 4 years old now. Ngayon, in how many years? So plus years, let Y be that number of years na hindi pa natin alam. In how many years daw will A be twice as old as B? So dito si B, yung edad niya in that year will be 4 plus Y. Twice of 4 plus Y will be 2, 4 plus Y. Ang gagawin natin para makabuo tayo ng equation, itong edad ni A at edad ni A in the future, equate natin yan siya. So, 34 plus years na hindi natin alam equals sa twice of 4 plus Y. Yan na yung equation sa problem na ito. Ma'am, hindi namin masyadong naintindihan. Ito yung edad niya now. Adan natin, kasi nga ang tanong is how many years, in how many years. So, future na edad niya. So, yan yung edad niya now, plus yung mga years in the future. Okay. Now, nasa given, na itong si A daw ay nasa tanong mismo. In how many years will A be twice as old as B? Yung edad ni B ngayon ay 4. Then, plus Y sa future na edad niya. Yung future na edad ni B na 4 plus Y, yan yung i-multiply natin ng 2 kasi nga yun yung tanong nga in how many years will A be twice as old as B. Kaya ito ang ginamit natin dito. Then, i-equate natin yan sa mismong edad ni A na 34, pero add natin ng Y para maging equal sila. Kaya ito na yung equation natin. So, pwede na natin siyang isolve. 4 times 2 or 2 times 4, this is 8. 2 times Y, and that is 2Y. And then, kopyahin lang si 34 at saka si Y. Ipagsama natin yung mga like terms. I-keep lang natin si 2y dito. Itong plus y, since plus siya, kapag ma-transfer or in other words, nag-minus tayo ng y to both sides para ma-cancel si y dyan. So, nandito na siya sa kabila, minus y. Next, i-keep natin si 34. Ito namang si 8 sa right side, since pang-add siya or positive number siya,
kapag matransfer, pang minus na siya dito. So 34 minus 8, and this is 26. 2y minus y, and this is y. So, yung value ni y natin ay 26. So, therefore, yung y natin ay 26. In how many years will A be twice as old as B? Ang sagot ay 26 years. I-double check natin. 4 plus 26. Bali itong y, magiging 26. Yan siya. Yung mga y natin ay 26. 4 plus 26, and this is 30. 26 plus 4, that is 30, times 2, and this is 60. Diba? 30. I-multiply mo ng 2 or twice sa 30, and that is 60. Therefore, ang sagot na 26 years ay tama. Or pwedeng dito natin i-add mismo si 26 kung tama bang half. 34 plus 26, and this is 60. 4 plus 26, and this is 30. So, yun na nga, tama na 26 years ang sagot dito. Next. A man's age is 36, and that of his daughter is 3 years. In how many years will the man be 4 times as old as his daughter? Halos pareho lang yung problem natin sa unang sinagutan natin. Ang kakaiba lang dito, ang naiiba lang pala dito ay yung mga ages nila at yung 4 times. So, let M be the man's age, tapos D para sa edad ni daughter. Si man ay 36, yung daughter daw ay 3 years. In how many years? Let Y na naman yung years natin. So, dito tayo sa plus Y. In how many years na 4 times daw si man sa daughter niya? So, ang edad ni daughter na 3 plus y. Sa taon na yan, 4 times daw siya sa edad ni daughter. Kaya, ang gagawin natin, itong edad ni man, i-equate natin yan. So, 36, itong 36 na yan, plus, kung ilang taon yan, dapat equal siya dito sa 4 times sa edad ni daughter sa taon na yan. Yan na yung equation sa problem na ito. Next, isolve na natin. So, 4 times 3, and that is 12. 4 times y, this is plus 4y. Kopyahin si 36 at plus y. Ipagsama natin yung mga like terms. So, i-keep lang natin si 36. Si 12 ang ilipat natin. Since si 12 dito, positive yan siya kapag malipat, minus 12. Opposite niyan. Or nag-minus tayo ng 12 to both sides para makancel si 12 dyan ba. So, ang natitira mo na lang ay si 4y. Then, itong y naman sa kabila, para ma-transfer since pang plus siya dyan, pang minus na siya kapag ma-transfer dito sa kabila. Now, 4y minus y, and this is 3y. 36 minus 12, and this is 24. Para makuha natin yung value ni y, since si 3 pang multiply sa y, pang divide naman ngayon siya sa 24. In other words, nag-divide tayo ng 3 to both sides para makancel siya, y na lang natira. So, y equals 24 divided by 3, and that is 8. So, sa tanong na, in how many years will the man be 4 times as old as his daughter? In 4 years. I-double check natin. Ang edad ni daughter plus 8, that is 11. 36 plus 8, and this is 44. Pansin ninyo, yung edad ni daughter na 11, 4 times dyan, 44. Yan naman ang edad ni lalaki. So, therefore, ang sagot na 8 years ay tama. Next. An Oriental rug is 52 years old and a Persian rug is 16 years old. How many years ago was the Oriental rug 4 times as old as Persian rug?
Ngayon, kung naintindihan nyo yung ginawa natin sa una at pangalawang problems natin dito, so madali na lang ito. Isulat natin ulit. Itong si Oriental rug, let R be the Oriental rug. Tapos si Persian rug, let P be our Persian rug. Ang edad nitong Oriental rug ay 52. Si Persian rug ay 16. Now, how many years ago? Ago yan siya. So, minus Y. Pwedeng minus X, minus N, kung anong variables ang gusto nyong gamitin. Now, si Persian ay 16 minus Y. Ang tanong, how many years ago was the Oriental rug 4 times as old as Persian rug? So, 4 times daw dito sa edad ni Persian. Itong Persian rug. Now, i-equate ulit natin yan siya. 4 times dito sa 16 minus Y. Tapos itong 52 minus Y. Kasi nga, years ago, kaya minus Y. Yung 52 yan, yung present age niya. Ito yung present age. Minus yung kung ilan yung taon na yan. Tapos, ito mismong 4 times sa edad ni Persian rug, yan yung i-equate natin dito sa 52 minus Y. So, ito na yung equation sa problem na ito. So, pwede na natin siyang isolve. 4 times 16, and this is 64. So, we have 64. Then, minus 4Y. Then, this is 52 minus Y. Ang gagawin natin dito, since itong si 64 ay higher pa sa 52 para wala tayong negative, i-keep natin si 64 dito. Si 52 ang i-transfer natin. Bali, pagsama natin yung mga like terms in such a way na wala tayong negative. Now, si 52, positive number yan siya. So, pang minus siya sa kabila. Ito namang si minus y, siya yung i-keep lang natin dito. Sa kabila naman ay minus 4y yan siya. Kapag matransfer sa kabila, pang-add na siya or positive 4y na siya. In other words, nag-plus tayo ng 4y to both sides, 4y, para makancel tong 4y dyan. So ngayon, 4y minus y, this is 3y. 64 minus 52, and this is 12. And then, para ma-isolate natin si y, since the 3 pang multiply sa y, pang divide na siya sa 12. In other words, nag-divide tayo ng 3 to both sides para ma-isolate si y. Now, y equals 12 divided by 3, and this is 4. So, how many years ago was Oriental rug 4 times as old as Persian rug? 4 years ago. I-double check natin yan. Paano mag-double check? 4 years ago, so mag-minus 4 tayo sa 52. 52 minus 4, and this is 48. 16 minus 4, and this is 12. Pansin nyo? Si 12, kung i-multiply natin ng 4, that is 48. Therefore, ang sagot na 4 years ago ay tama. Next. A log cabin quilt is 24 years old, and a friendship quilt is 6 years old. In how many years will the log cabin quilt be 3 times as old as the friendship quilt? So, let's see for the log cabin. Ito yung L na lang dito. Then, itong L, 24 years. Si friendship F na lang dito, and this is 6 years. In how many years will be? So, future siya. So, plus y. Si friendship, plus y. So, 6 siya. Plus kung ilang taon yan siya. Tapos, yung isa ay dapat 3 times daw. Ang tanong kasi, in how many years will the log cabin quilt be 3 times as old as friendship quilt? By that year, si friendship quilt kasi, 6 plus y. Yan ay i-multiply natin ng 3.
Now, sa paggawa na naman ng equation dito, dapat nating i-equate itong edad niya ngayon, 24, pero add natin kung ilang years yan, dapat equal yan siya sa 3 times sa edad mismo ni friendship quilt in that year. Yan na yung equation sa problem na ito. Now, i-multiply na natin at this is 18 and then plus 3y. Then this will be 24 plus y. Pagsama ulit yung mga like terms. So this is 24. Itong 18, since positive yan siya, kapag ma-transfer, this will be minus 18. And we will just keep 3y. Then si y dito, since positive siya or pang-add, kapag i-transfer, minus y. Now, 3y minus y, this is 2y. 24 minus 18, and this is 6. So, therefore, itong 2, pang-multiply man kasi siya sa y, pang-divide naman siya dito sa kabila para ma-isolate natin si y ba. In other words, nag-divide tayo 2 to both sides para makancel si 2 dyan nasa kabila na. So, y equals 6 divided by 2, and that is 3. I-double check muna natin kung tama ba na 3. So, 6 plus 3 equals 9. 24 plus 3, and that is 27. Kung si 9, i-multiply natin ng 3, that is equal to 27. Therefore, ang sagot na 3 years ay tama. Next. The age of the older of 2 boys is twice that of the younger. 5 years ago, it was 3 times that of the younger. Find the age of each. So, yung panganay, i-P na lang natin to. Tapos, si younger. Present. Let y be the edad ni younger. Si panganay daw, the age of the older of 2 boys, si panganay daw ay twice that of the younger. So, 2y. 5 years ago, so minus 5. 5 years ago, it was 3 times that of the younger. So, 5 years ago, ang edad naman ni y, kasi diba yung y natin, yan yung nag-represent sa edad niya at present. 5 years ago, so y minus 5. Ito namang si panganay, yung edad niya 5 years ago ay 3 times dito sa kapatid niya. So, this will be 3 times y minus 5. Ngayon, i-equate natin yung edad ni panganay. 2y, kasi twice, yung at present, ang edad ni panganay ay twice sa edad ng kapatid niya. That's why 2y ang nandyan. Yung 2y na yan, minus 5 kasi 5 years ago. At yan ay equal sa 3 times sa edad ni younger 5 years ago din. Ito na yung equation sa problem na ito. So, pwede na natin siyang isolve. This is 3y. And this one is negative 15. Tapos, kopyahin lang ito. Now, since minus 5 yan at minus 15, para makakuha tayo ng positive, kasi kailangan natin ng positive dito, i-keep lang natin si minus 5 dito. And then itong si minus 15, since pang minus siya dyan, kapag ma-transfer, plus 15 na siya. Then ito ay 3y. Ito namang si 2y dito, since positive yan siya, kapag ma-transfer, minus 2y. 3y minus 2y, and that is y na lang. Then, negative 5 plus 15 para sa mga detalye kung paano mag-add and subtract ng mga unlike sign. Pwede niyong i-search unlike signs. Tapos, idugtong yung Leonalyn para ma-sort out lahat ng mga dati na nating na-upload. So, anyway, negative 5 plus 15, and that is positive 10. So, ang tanong dito ay find the age of each. Ang younger brother ay 10 years old.
Ito namang si older brother ay 10 times 2, and that is 20. So, yan na yung sagot. Pero, i-double check lang natin. 10 minus 5, and that is 5. 20 minus 5, and that is 15. Diba ang 15? 3 times that of the younger. Kasi 5 man si younger 5 years ago. Next. A picture is 30 years. 30 years. 30 years old, and a vase ay 22 years old. How many years ago? Years ago ulit. So, mayroon naman tayong minus y. Was the picture twice as old as the vase? So, si vase ay 22 minus y. Si picture is twice. So, twice dyan sa 22 minus y. Tapos, i-equate ulit natin itong 30. Minusan na naman natin ng years ago, hindi pa natin alam. At dapat equal yan siya sa twice sa edad ni vase na 22 minus y. Yan na yung equation sa problem na ito. Ulitin ko, parihong-pariho lang itong problem na ito sa mga naunang na-solve na natin. So, ito ay solve din natin to. This is 44. 2 times negative y, and this is minus 2y. And then, kopyahin lang ito. Then, ipagsama natin yung mga like terms. I-keep ulit natin si minus y dito. Itong 2y, minus 2y, since pang minus siya dyan, kapag ma-transfer, plus 2y. Tapos si 44. Ito namang si 30 dito, since plus si 30 dyan. Kapag ma-transfer, pang minus na siya sa kabila. Now, we have 44 minus 30, and this is 14. Ito naman, negative y plus 2y equals isang y na lang. Uulitin ko yung pag-add and subtract na mga unlike signs. Idugtong nyo lang yung Leonalyn para makita nyo lahat ng mga dati na nating na-upload regarding dyan. So, ang tanong dito, how many years ago was the picture twice as old as the vase? Ang sagot ay 14 years ago. Double check na natin. So, minusan natin ito ng 14. And this is 8. Minusan din natin ng 14, and this is 16. O, diba? So, itong si 16 ay twice yan sa 8. So, therefore, ang sagot na 14 years ago ay tama. I hope meron kayong natutunan sa video ito, at lagi ko nang sinasabi, never memorize the answer kasi hindi yan nakakatulong. Kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Example, yung number 1 na age problem natin dito. Kung kinabisado nyo kung paano natin yun isinosolve, what if yung sa actual na exam ang lalabas ay katulad nitong last na problem natin? So, masosolve nyo na siya kasi kinakabisado nyo kung paano ba siya i-equate, paano siya gawan ng equation. Thank you for watching. Lalo-lalo na yung mga mahilig mag-like sa mga videos natin, mahilig mag-iwan ng mga magagandang mensahe na nakakataba ng puso. Thank you so much.